ipagpatuloy ang ating mga mensahe patungkol sa ating paghahanda. Actually, uh, last Sunday, a uh, last five Sundays ay tinakal natin yung parable of the ten virgins. Di diba? Patungkol ito sa paghahanda natin para masyado pong mahangin. Nililipat. Yan. Patungkol sa paghahanda natin, di diba po ba? Pa. Kaya patungkol, although tapos na tayo sa ating parable of the ten virgins, pero hindi pa tayo natatapos sa seri ng God's wake-up call. Kasi dapat nga every Sunday ang ating mga pinapakinggan ay para tayo ay gisingin. Kasi parang tayo ay dahil comfortable na tayo, parang dati, di ba? Nung wala pang pandemic, tayo ay talagang very eager na magpunta sa ating simbahan. Pero nagkaroon ng pandemic, inalaw yung uh, online. Naging comfortable tayo sa online. Hindi na tayo nag-aspire uh, nag na pumunta sa si church kasi sasabihin natin, ay may COVID pa, may bawal pa. Naging comfortable tayo at karamihan, yung ilan siguro, nasanay ng ganon. Kaya maganda dapat ng ating preaching every Sunday ay eh, patungkol para gisingin tayo. Amen? Kahit anong mensahe, actually, ito ay patungkol sa paggising natin bilang kristyano. Wala pa yung aking ano. Patung, ayan. Patungkol sa paggising. Kaya kahit pasabihin yung uh, last five Sunday ay nagkaroon tayo ng uh, mensahe, katotohanan about the parable of the ten virgins, hindi po natin tatapusin. Ito naman, paghahanda, hindi lang sa ating sarili kundi ang ating pamilya. 'Di ba yung 10 virgins ay bilang tayo bilang kristyano, bilang individual paano tayo maghahanda? Paano tayo hindi mauubusan ng langis? Amen. Ito naman paano natin ihahanda ang ating pamilya. Amen. Okay ba sa atin 'yung mga kapatid? So ang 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 sinasabing wake up call individual preparation. Sabi nga dito, 'di ba? ayaw. Ayan, the parable is, yan, yeah, di ba sinasabi natin, the parable of the, the ten virgins is a wake-up call. Una sa mga hindi pa nakakakilala kay Kristo. Amen? Sino ba ang mayroong panawagan para ipakilala si Kristo? Tayo din yun. Amen? Paano nila makikilala si Kristo, si Jesus, kung walang kikilos sa atin? May magsasalita bang hayo, puno o sino? May inaasahan ba ang Panginoon na magsasalita in behalf of Him? Kundi tayo mga Kristiyano? Amen? So kailangan tayo din ng kikilos. Although patungkol ito bilang Kristiyano, pero mayroon tayong tungkulin para ipakilala si Kristo sa mga tao hindi pa nakakilala kay Jesus. E eh pagda, paano pagdating ng araw na hindi mo napakilala si Jesus sa iyong pamilya at dumating si Jesus, hindi natin sila kasama mga kapatid. O kaya hindi pa siya dumating pero naunang namatay yung ating kamag-anak nang hindi pa nakakilala kay Kristo. Di ba sabi sa Bible, after death, judgment. Paano? Hindi siya nakakilala. Kaya ate, responsibilidad yung number one. Hindi responsibilidad ng mga tao hindi nakakilala. Tayo ang magpapakilala. So that, yung pangalawa, na tayo ay lalakad sa Panginoon. Those who, those who may go to church but are not really walking with God. Tayo din ang may responsibilidad sa mga kapatid natin na hindi lumalakad sa buhay na nais ng Panginoon. Amen. Tayong kapatiran ang mag-aalay sa mga taong 'yan. Doon sa mga taong nawawalan ng oil sa kanilang ilawan. Kaya preparation mga kapatid itong panahon na 'to. Ikaw na nga ang magpindot kasi ayaw. Ayan. So the parable of is about preparation and readiness. Gaano tayo ka prepare? Gaano tayo ka ready sa pagdating ng ating Panginoon? Sabi ko nga nung isang beses nagpreach ako dito, paano nung that time nung gabi yon na sobrang lakas ng ulan ay eh dumating ang Panginoon. Ready kaya tayo? 'Di ba? The preparation begins now, hindi bukas. 'Di ba? Make sure you are ready for his appearing. This is the most important appointment. Mas importante pa ito sa araw na ikaw ay magkakaroon ng interview sa iyong trabaho. Di ba ayaw nating mamiss yung pagkakataon na yon? Pinakaimportating araw sa ating yung ikaw ay magkakaroon ng interview. Mas importante pa ito mga kapatid. Amen? Dahil ito yung end point. Yung ginagawa natin sa mundong ito, eto na yung katotohanan na ating hinihintay. Kaya huwag nating imimiss ang pagkakataon na ito mga kapatid. Kung maaaring tayo ngayon ay masyadong comfortable sa ginagawa natin. Today, eto na ang ating dapat gawin. Noong uh, Thursday, I was in uh, San Fernando isa sa mga planta ng, ng, business to SMYPC at nagkanda kami ng team building kasi medyo hindi maayos yung core group ng, ng planta na yon. Sabi namin, ang iniwan namin doon, lahat ng ating gagawin, lahat ng aming engineer. preparation, kung paano um, aayusin. ayusin. Parang tayo, di ba, itong ginagawa, this preparation for us for that most important appointment. Pero sabi namin, hindi yan mag-uumpisa sa baba, mag-uumpisa sa inyo. At sa atin bilang Kristiyano, mag-uumpisa yan sa atin. Sabi ko nga, sabi nga namin, tomorrow starts today. Hindi bukas, kundi ang bukas, nag-uumpisa. Mag-uumpisa ngayon. Kayong ating preparation. Hindi tayo bukas mag-uumpisa. Ngayon tayo dapat mag-uumpisa. 'Di ba pag nagdadダイエット tayo, ay bukas na lang kasi may handaan ngayon. Bukas na lang ako mag-diet o sa lunes na lang ako mag-diet. Dapat, we decided na ngayon ang ating preparation, ngayon natin umpisahan. Amen? So, the urgency of this story cannot be taken lightly. Yung story ng parable of the ten virgins. The parable is about, sabi ko nga, preparation and readiness. And that preparation begins now. So and today's message, part paking po ito ng ng ating uh, God's wake up call. Yan, part 6 building your family altar. So kung, kung baga, hindi naman tayo talaga dapat umalis sa bawat mensahe na ating papakinggan sa pulpit. It's all about God's wake up call. Amen. Kahit anong mensahe dumating dito, lahat yan. Kaya ginagawa ng iglesia na makapagbigay tayo ng mga mensahe is because we are, God is calling us na mag -ready. Dahil mga kapatid, hindi po malayo yung panahon ng appointment day. Hindi na malayo. Kita nyo ngayon sa Israel, anong nangyayari? Di po ba? So, mga kapatid, pag ang Israel ay may masamang nangyayari, dapat ano tayo involved tayo doon. Dapat binabantayan natin ang Israel. Kasi 'yun yung point. 'Yun yung ating titingnan. Amen. Pag kami nangyayari hindi maganda sa si Israel, kakabahan tayo. Amen. Dahil 'yun yung bansang pinili ng Panginoon. At pag may nangyari yan, abangan natin ang buhay kristyano natin wake up call sa atin yan. Huwag na tayong mag-dili-dali sa ating buhay kristyano. Amen? Huwag na tayong patumpik-tumpik na, ay, marami pa naman panahon. Siguro pag uh, uh, nag-retire na lang ako, saka na lang ako maglilingkod sa Panginoon. Saka na lang ako mag-involve sa iglesia. Saka na lang ako tutulong sa si church. Kasi ngayon, busy pa ako sa aking trabaho eh. Mga kapatid, eh. hindi dahilan ang pagiging busy sa trabaho. Kung taga talaga'ng mahal mo ang Panginoon, makakatagpo ka ng oras para makapaglingkod sa Panginoon. Amen. Amen kahit po anong busy. Kahit malayo pa 'yung pinagtatrabahuhan mo. Laging may oras na ilalaan sayo ang Panginoon. Ang kailangan lang is magbigay ka, mag-decide ka para sa Panginoon. Amen. So Today's verse Ayo talaga. Yan, yun, pinakita ko yung picture ng isang family na nagbabasa ng Biblia at nananalangin. Yan, ang verse po natin for today is Genesis 35:1 hanggang 7. So, basahin po natin. Then God said to Jacob Arise, go up to Bethel and dwell there, and make an altar there to God, who appeared to you when you fled from the face of Esau your brother. And Jacob said to his household and to all who were with him, "Put away, put away foreign gods that are among you. Purify yourselves and change your garments. Then let us arise and go up to Bethel And I will make an altar there to God who answered me in the day of my distress and has been with me in the way which I have gone. So they gave Jacob all the foreign gods which were in their hands and the earring which were in their ears, and Jacob hid them under the tree which was by Shechem. And they journeyed and the terror of God was upon the cities that were all around them. and they did not pursue the sons of Jacob. So Jacob came to Luz, that is Bethel, which is in the land of Canaan. He and all the people who were with him. And he built an altar there and called the place El Bethel, because their God appeared to him when he fled from the face of his brother. Tayo po muna ay manalangin. Hallelujah. We thank you, Lord, for this word. Hayaan mo, Panginoon, na itong salitang ito ay samahan mo na yung anointing so that, Lord, pag ninilayan namin ng mga salitang ito, magkakaroon ng katuparan sa buhay namin, sa aming pamilya. Lalo na, Panginoon, sa nais mo na magkaroon kami ng family altar to communicate with you, Panginoon, para ito maging portal namin. Ito magiging dahanan para kami ay uh, bigyan mo, Panginoon, ng mga katugunan sa aming mga pinapanalang. Today, Lord, as we discuss this verse, Hayaan mo, Panginoon, na anoint mo, Panginoon, ang aming tenga, ang aming puso, so that, Lord, lahat, Panginoon, ang aming papakinggan ay magmumula sa iyo. We bless you, Father, we glorify you, in Jesus' name, Amen. Amen! So, background po ng uh, verse na to ay yung sa uh, Genesis 34. Ito yung parang interlude between the uh, occasion of Jacob's worship. Kasi itong sa verse 20, 34, nagkaroon ng parang uh, si Jacob na kung saan itong uh, verse 34 ay nagkaroon ng kaguluhan sa pamilya niya. Alam naman natin na si Jacob ay talagang pinili ng Diyos mapag-worship uh, mapag, uh, sa Panginoon. Pero yung sa verse 34, medyo parang nagkaroon siya ng, ng alam mo, masyadong comfortable. At doon nagkumpisa yung kaguluhan sa kanyang pamilya. Nandun yung si da, yung anak niya ay uh, ay ni rape noong ng nung isang tao. So ibig sabihin lang nakasingit ang kaaway sa pamilya ni Jacob. Nagkaroon ng mga kaguluhan, nagkaroon ng mga ng mga pagkuha ng mga ng mga ng mga pagnanakaw ng mga ari-arian ng iba. So ibig sabihin lang nung time ng verse 34 nakasingit ang kaaway sa pamilya ni Jacob. Kaya naman, itong verse 35, ito yung pinirimind again ng Panginoon si Jacob. ba? Diba? Since Jacob had not fully complied with the Lord's instruction, he had placed his family in jeopardy. Now the Lord reminded Jacob of his intention As Jacob followed the Lord's instruction, he found, nung, nung sinunda ni, ni Jacob at pinala sa kanya yung sinabi ng Panginoon, sumunod siya. Dali-dali siyang sumunod at nung nakita ng Panginoon yung kanyang pagsunod, he found divine protection in his previous encounter with the Lord. Una, pinalitan siya ng pangalan, di po ba? From Jacob to Israel. Amen? He made a covenant promise Significant nung Bethel nung pagtayo ng Bethel nagkaroon siya ng ito ay obedience to the covenant and faithful worship na yun ay restored ng Panginoon dito sa Genesis 35:7. Amen. At ano ang tinuturo ng verse ng Genesis 35:1-7 sa atin? Sabi nga dito, after Jacob called Jacob's family, after God called Jacob's family back to Bethel. Jacob led his family to repent, purify themselves of their pagan idols, and return to God's house. Anong ibig sabihin nito? Sabi dito, from this statement, God reveals that renewal begins with repentance. Amen? Purification and returning to God. Ano ba yung repentance? Means, turning away from the sinful way of life and turning towards a God honoring way of life. Ang repentance po ay hindi ka hihingi ng sorry, pero hindi mo kakalimutan yung iyong kasalanan. Hihingi ka lang ng sorry ngayon, pero bukas gagawin mo ulit yung iyong kinagawa. Amen? Ang repentance ay fully turning away doon sa sin at haharap ka sa Panginoon para isabuhay mo ang honoring life to God. Amen? Kasi marami sa atin, tao ta sa may tao lang tayo, nagkakamali. Oo, oh, tama. Dahil maraming tukso dito. Pero yung intention mo na huwag nang ulitin, yun ang tinitingnan ng Panginoon sa atin. Amen? Yun ang magbabalik sa atin sa Panginoon. Yung repentance na hinihingi niya. Turning away from the sins from the sinful way of life. Amen. Sabi nga, if you repent of your idols and turn back to God, he will deliver you. Ang idols dito mga kapatid hindi yung image. Hindi yung sinasamba natin ng mga idols, mga images sa panahon natin ngayon. Marami tayong idol sa buhay. Amen. maaring idols natin sa buhay, trabaho. Hindi natin maiwan ang trabaho. Even Sunday, nagtatrabaho, hindi natin maiwan. Amen? Ano pa yung mga idol natin sa buhay? Ari-arian natin. Negosyo natin. Pera natin. May mas common na idol ngayon. Mga cellphone natin, social media, Pagkagising pa nga lang sa umaga eh. Puhunin mo agad ang cellphone mo at naka-Facebook ka, ka agad. Ano ang latest? Ano ang lalabas sa newsfeed ko? Ay! Maano mo lang pagkagising, manalangin muna. <coughs> ang idols, mga kapatid, eh hindi kagaya ng idol noon. Ang idols natin ngayon ay mga bagay na akala natin wala lang. Pero ito ang nagnanakaw sa atin ng oras para sa Panginoon. Amen? Ito'y nagkoconsume na maraming oras natin. Amen po ba? So if we return, if we repent of your idols and turn to, ba to God, He will deliver you. He will deliver us. Hindi po lang ikaw, pati po ako kasama. Amen? and number two purify yourself by washing in the word and by inviting the spirit the holy spirit to, re to renew your mind wash in the word will expose our hidden sin sabi niya sa romans 12:2 but be transformed by the renewing of your mind that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of god when we renew our mind through the word of god kahit na yung mga hidden sins na tayo lang, akala natin tayo lang nakakaalam. Alam niya ng Panginoon at pagka ikaw ay willing magparinyo, siya misawad. Yung mga bagay na yan. Ang salita ng Diyos ay unti-unti naglilinis ng ating mga nakatagong kasalanan. Mahirap mga kapatid. Pero kung ikaw ay nagtitiwala sa si Diyos, unti-unti niyang aalisin ka sa iyong sikretong kasalanan. Hindi man ganun kabilis, pero alam natin, unti-unti kang babaguhin ng salita ng Diyos. Unti-unti kang lilinisin. Mahirap ang proseso. Masakit. Masasaktan ka talaga. Yung hidden sinayan, na ikaw lang ang nakakaalam kung ipag- kakatiwala mo sa Panginoon ng mga bagay na yan, unti-unti, aalis ka ng Panginoon sa kasalanan na yan. If you are willing and obedient sa Panginoon, sa salita niya, siya ang magde-deliver niyan sa'yo. Hindi mo kailang sabihin sa iba, pero kailangan mo siyang sundin. Kailangan mo sundin ang salita niya. Kasi siya ang magtutulong sa'yo para i-correct ang mga bahagi na yan. Pero kung matigas ang ulo natin at patuloy nating aalagaan yung nakatagong kasalanan natin, walang mangyayari sa atin, mga kapatid. Amen? Return to, return to God's house with prompt obedience. Amen? Magbalik tayo sa panumbahan ng ating Panginoon with prompt obedience. Amen? And then, Number two, after Jacob and his family renewed themselves, God placed a hedge of protection over the entire family as they returned to Bethel. From this, ano ang revelation ng Panginoon? God reveals that renewal brings the blessing of His protection from your enemies. Amen? Siya ang magpuprotect sa atin sa laban ng kaaway, sa ginagawa ng kaaway sa atin, sa iyong pamilya. Hindi lang sa iyo, kundi sa iyong buong sambayan. Sabi nga, God sets your protection over your family. Amen? Hindi, hindi lang ikaw ang mapoproteksyonan ang buong pamilya mo. Mabibigyan ng protection. Sabi nyo, cling to Jesus and He'll bless you with protection. Sabi niya sa number 624, the Lord bless you and keep you, protect you, sustain you and guard you. Amen. Andiyan ang Panginoon. Kung tayo ay manunumbalik at ibabalik natin yung pag-ibig natin sa Panginoon, God will protect us. God will guard us and God will sustain us. Amen. And number three, God will rescue you when you call Him in your time of trouble. Sabi niya sa Psalm 46, 1, God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Sabi nga sa isang awit, di ba? A very present help in time of need. O, oh, di ba? Kumakanta din ako. Pero ganun lang. <laughs> Favorite ko talaga awit yun. Yung, kumbaga, every time na parang hindi mo alam ang way out, parang kapos na isip mo, hindi mo na malaman kung ano ang dapat gawin, pumasuko ka na. Kasi nagawa mo na lahat, uh, naisip mo na lahat, pero hindi nag hindi nag-work. Uh, nag ang Panginoon lagi na andyan. A very present help in time of need. Amen? May mga times na talagang nasa danger ka na. Pumikit ka lang at manalangin. Andyan ang Panginoon para tugunan ka. Marami na nakaranas niyan sa atin. Ako, I have so many uh, experiences kung paano biglang darating ang tulong ng Diyos. Amen? Yung hindi mo na alam, pipikit ka, Lord, help me. Lord, Jesus, save me. Biglang sasara yung, yung sabi ko nga yung sa, sa nagdadrive ako, may truck na gumaganon-ganon yung uh, pintuan sa likod. Eh, sakto, gaganon, liliko ako doon. Eh, pababa yung, yung way nung truck. Alam kong malayo palang lang gumaganon-ganon na siya. Eh, liliko na ako. Sabi ko, tatamaan ako nito. So, Jesus, save me. Pagdaan ko, tumiklop ang takip ng truck. Di ba? Hindi mo yun gawa. Gawa yun ng Panginoon. Amen. Sa so, mga ganong danger at trouble, ang tanging kailangan natin. Ang tulong ng Panginoon. Amen. So number three. In Bethel, God confirmed His covenant with Jacob. His covenant included many blessings. This is also, this also included Jacob's transformation into Israel. So from this statement, He reveals renewal allows you to walk into a covenant relationship with Him, and where He will bless and transform you. Amen. Yung renewal na yon ang mag-aalaw sa'yo para lumakad ka sa covenant na binigay ng Panginoon mula pa kay Abraham. Amen? At yan din ang magdadala para ikaw ay mabless at matransform from this life into this life. Amen? Kinuha tayo ng Panginoon sa madilim na buhay at dadalhin niya tayo sa kalinawalagan so that makakuha tayo ng covenant na binigay sa ng Panginoon kay Abraham, tayo din ay kukuha. Because we are co-heirs of that Abraham's blessing. Amen? Sa dito, from, uh, your faith should be evidenced through your obedience. Eto mga kapatid, hindi pwedeng ah, uh, salita lang na punong-puno ka ng pananampalataya dapat makikita sa buhay mo. Amen. Sabi sa James 2:26, "For as the body without the spirit is dead, so faith without works is dead also." So ang ating pananampalataya sasamahan natin ng gawa, makikita sa atin na totoo tayong nananampalataya. Kasi pagka puro faith tayo in words, pero without faith in action, wala. Patay po lahat yan. Amen? Live a worthy of God's new name for you. From Jacob to Israel, di ba From dating Mabel na hindi marunong manalangin. From dating Mabel na bahala na bukas, may bagong Mabel na binigay ng Panginoon para lumakad sa buhay niya. Ganon din tayo mga kapatid. Nung tayo ay naging nakakilala sa Panginoon, hindi man literally na ng Diyos ang pangalan mo. Di ba marami sa Bible na binago ang pangalan ng Panginoon? From Abraham to Abraham, from Sarai to Sarah, hindi man tayo sa panahon natin ngayon, mga kapatid, hindi man tayo binago, literally, ng pangalan natin, pero binago ng Panginoon ang pangalan natin sa kanyang buhay. Nasulat ng pangalan natin sa Book of Life. Kaya ingatan natin, live a worthy of God's new name for you. You are now Saint Antonio. Amen. You are now Saint Francis. Yun ang ating alagaan. Yung pangalan na binigay sa atin nung tayo ay tumanggap sa atin sa Panginoon. Huwag sana ang pangalan natin ay nadadawit sa mga kasalanan. Because hindi natin ipinapamuhay worthy ang pangalan na binigay sa atin. Amen? Number three, Live a life worthy of your calling to become part of Christ's royal priesthood. Sabi niya sa 1 Peter 2:9, "But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, His own special people, that you may proclaim the praises of Him who called you out of darkness into His marvelous light." Amen. Pinili ka, kapatid. You are a chosen people. Huwag natin sayangin yung pagpili sa atin ng Panginoon. Mga kapatid, hindi tayo ang pumili. Ang Panginoon ang pumili sa atin. So ipamuhay natin, worthy of God's calling for us. Amen? Because God is worthy to be praised sa ating buhay. Paano tayo makapagbigay ng testimony sa iba natin, sa iba nating kasamahan, sa ating kamag-anak, kung hindi nakikita ang pangalan ni Kristo sa atin. Amen? And for inherit the blessing of the God's promises through faith in Christ. Sabi niya sa Galatians 3.29, And if you are Christ, then you are Abraham's seed and heirs according to the promises. Sabi ko nga hangin na, di ba? We are destined para makakuha ng promise na yan because we are co-heirs of Abraham's promises, of Abraham's God's promise to Ab of God's promises to Abraham. Amen? So, lagi nating isaalang-alang ang pangalan ni Kristo sa ating buhay. Number four, out of gratitude, Israel, see Jacob to Israel, built an altar for worship and praise in Bethel. From this statement, God reveals that renewal should include your joyful praise and gratitude for his mercy and grace. Amen. Build an altar of gratitude. Kaya nga sabi ko, ang, ang, altar hindi yung mga idol kung ikaw ay mayroong altar of gratitude sa iyong puso. Kahit maliit na bagay, ipagpapasalamat mo sa Panginoon. Yung makakuha ka lang ng parking sa isang mahirap na parking area, that is a blessing na dapat nating ipagpasalamat sa Panginoon. Amen? Kahit maliit na bagay, kung meron tayong altar of gratitude sa ating puso, walang mamumutawi sa ating bibig, kundi pasasalamat sa Diyos. Amen? Let your praise and worship be led by the Holy Spirit. Hayaan natin ang ating papuri at pagsamba ay pangunahan ng banal na spirit ko sa ating buhay. Kaya yung oil that represent the Holy Spirit, kung hindi tayo nauubusan ng oil, ang Holy Spirit na magdadala sa atin para purihin at sambahin ng ating Panginoon. Pansinin nyo, pag hindi tayo nagsimba, mga ilang araw tayo, mga ilang linggo tayo hindi nagsimba, hindi tayo nanalangin, tuyong-tuyo tayo, hindi tayo makapagpuri sa Panginoon. Amen? Kaya hayaan natin na yung ating puso ay hindi matuyuan ng langis. Ibig sabihin, hindi matuyo ang Holy Spirit sa buhay natin. So that every time we pray, every time we go here, punong-puno tayo ng pagsamba at papuri sa ating Panginoon. Huwag natin kaya maging dry tayo. Huwag tayong pupunta sa ating panambahan, natuyo at aalis tayong tuyo. Amen? Useless ang pagsamba natin kung walang nangyayari kung tayo ay nauubusan itong pagdalo sa ating panambahan, ang magpupuno muli ng oil na nawawala sa atin. Amen? Kaya huwag nating sasayangin every Sunday. Napupunta tayo na wala tayong nakukuha. Kasi yung salitang yan ang magiging oil natin sa isang linggo nating lalakarin na buhay natin. Mga pagdadaanan natin sa, bu sa buong isang linggo at least ready tayo hindi tayo matutuyuan amen and number three let your life be a joyful drink offering of gratitude sabi niya sa Psalm 35 verse 9 and my soul shall be joyful in the Lord it shall rejoice in His salvation laging puno ka ng ng kasiyahan joyful in the Lord masaya ka napupunta dito Masaya ka na atin sa mga cell group ninyo. Masaya ka na atin sa mga gathering. Because makakasama mo ang mga kapatiran mo na punong-puno din ng kaligayahan sa Panginoon. Amen? And then, number five, Rachel died while giving birth to Benjamin. She was under Jacob's curse for stealing Laban's idol, After the family fled for the promised land, Jacob loved her for eternal beauty. She symbolizes his old life that he then he would finally leave behind as a transformed as a transformed man. From this statement, God reveals that renewal requires that you die to your old ways of the flesh. Iwanan natin yung hindi ka lugod sa Panginoon. Mamatay na tayo doon. Kung hindi to kaayon, hindi to pleasing, hindi to will ng Panginoon, iwanan natin. Sabi dito, die to your old ways. Die to your old ways of the flesh. Sabi niya sa Romans 8.13, If you live according to the flesh, you will die. But if by the Spirit you put to death the deeds of the body, you will live. 'Di ba? Mahirap mang iwanan. Pero pagka nagtiwala tayo, iiwan natin yung the ways na yon. Bibigyan tayo ng Panginoon ng transformed life. Na yon ay kakalugod ng Panginoon sa iyo. And then don't be double-minded between the world, the world, the world and God. Kasi ang double-minded sabi niya sa James 1.8 He is a double-minded man, unstable in all his ways. Pansinin nyo, di ba? Pag isang tao, double-minded. Unstable. Kasi hindi mo malaman kung saan siya. Sa oo ba siya o sa hindi. Sa straight o sa hindi. So, hindi mo alam kung ano talaga siya. Double-minded. Di ba? Mainit, malamig. Di ba sabi ng Panginoon, ko ikaw ay malamig, kung ikaw ay mainit, pero kung ikaw ay lukewarm, pwede kitang itapon. Kaya mamili ka, mainit o malamig lang. Yes or no lang. Ay, masakit na aking kamay. Yes or no lang. Huwag tayong double-minded. Kino Kinukompromiso natin ang ating faith. Pagka may mga ganitong sitwasyon, babali tayo sa ating pananampalataya. Pero pag dito, minsan, hat na hatay sa ating pananalampalataya. Huwag ganun. Ang gusto ng Panginoon, one-minded. Huwag tayong double-minded. Amen. God is slow to judge and quick to forgive. Sabi niya sa Psalm 103 verse 8, "The Lord is merciful and gracious, slow to anger and abounding in mercy." Di ba totoo naman? Nung tayo ay hindi krisyano, mga kapatid, ang alam natin sa Diyos, mapagparusa. Dahil pinalaki tayo sa at ng ating mga lola, lolo, mga magulang, ah, sige, pag gumawa ka ng kasalanan, which is totoo naman. Kaya ayaw natin lumapit sa Diyos. Dahil ang Diyos ang mapagparusa. Pero alam ba natin, sabi, God is slow to judge and quick to forgive. Amen? The more you study the Word, the more na makikilala mo kung ano ang karakter ng Diyos sa atin. Ay eh, paano kung hindi tayo nag-aaral? Hindi natin malalaman na ang Panginoon pala ay napakadaling magpatawad. Ang tao nga, ang tagal magpatawad. Amen? Pero ang Diyos is slow to anger and abounding in mercy. Amen? wala pa tayo sa build an altar. <laughs> Amen. Number six, out of jealousy caused by Israel's favoritism towards racial sons, Reuben, the firstborn son, slept with Bilha, Bilha, Israel's concubine and concub, concubine and Rachel's former maidservant. And from this statement, God reveals that your renewal may bless your children ang pagbabalik loob natin ay magbe-bless sa ating mga anak. Amen? Yet, by itself, it will not transform them. But, sabi nga dito, Reuben and his other brothers would still need to work through their jealousy and their other sins of the flesh. Their transformation was still many years away. Though mahirap, pero it will bring blessing to our children. Amen? Marami mga pinagdaanan yung anak ni Rachel. Mga nagpatayan sila, nag-aaway-away sila, pero at the end, naayos sila because of their father. Amen? So, God's grace in restoring our children, sabi nga dito, ang biyaya ng Panginoon mag-restore sa ating mga anak. Amen? Sabi niya sa Psalm 19.7, The law of the Lord is perfect, converting the soul. That the testimony of the Lord is sure, making wise the simple. Amen. Ang salita ng Diyos, ang biyaya ng Diyos ang magre-restore sa ating mga anak. God's grace in selecting our family to be His people. Biyaya ng Diyos ang pagpili sa atin at sa ating pamilya. Kaya nga ang, ang ating simbahan, ang ating panumbahan, di ba? Ang tagal natin nag-series like, about our family. Because God's a plan is the center of it family. Hindi lang nais ng Panginoon na individual, pami pamilya nais niyang ma-restore para sa kanya. Amen. Guide your child in their development. Sabi niya sa Proverbs 22 verse 6, train up a child in the way he should go and we and when he is old, he will not depart from it. 'Di ba? Ang daming paalala sa atin kung nais nating pati anak natin that renewal may bless our children. Amen? Seven, God blessed Isaac with a long life until he died at the age of 180. Isaac had a faith that led to his obedience. From this statement, God reveals that your renewal through faith and obedience brings the blessing of a longer life here on earth and eternal life in heaven. You may not live to be old, but he will prolong your life. Amen. God's blessing of a long life. Sabi niya sa Proverbs 3:2, "For length of days and long life and peace they will add to you." Hindi lang mahabang buhay, kundi yung peace. Ang hirap kaya mahabang buhay, pero hindi ka naman, wala ka mga tahimikan, eh di gusto mo na mamatay. Yung iaad sa atin na buhay ay mayroong kapayapaan. Amen? Humahabang ang buhay mo, pero nakahiga ka lang. Dahil may sakit ka, hindi mo ma-enjoy gift ng Panginoon sa'yo. Hindi yan ang naisang Panginoon mahabang buhay na mayroong kapayapaan. Amen? When your faith leads to obedience, God will also prolong your life. Ano yung first commandment, kasama sa commandment na mayroong promise ng long life? Yung Exodus 20, 12, Honor your father and your mother, that your may days be prolonged in the land which the Lord your God gives you. Yan yung unang commandment. Kasama sa ten commandments na may promise agad. Pag in mo ang iyong mga magulang, kayo mga anak, pag in-honor ninyo ang iyong nanay at tatay, ah, balik dahil nanay ako, pag in niyo ang inyong tatay at nanay, ang promise ng Panginoon. Long life. Amen? Kaya mapagpala yung mga anak na nag-o-honor sa kanilang mga magulang. Amen? When your faith, ayan, so when your faith, lead, and then, sabi din sa Proverbs 3, 1 to 2, My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments for length of days and years of life and peace they will add to you. Buhay na may kapayapaan will be added to you. Your transformation also leads the blessing of eternal life. Yung pagpapala ng Panginoon hindi lang mararanasan dito sa lupa. Mas mararanasan mo ang biyaya ng Panginoon doon sa langit which is eternal life. Kung ganito ang buhay natin sa lupa, ganito lang kaikse, Ang buhay natin sa langit hanggang doon mahabang-mahaba. Amen? Kaya huwag masyado tayong magpapaka pagal sa hatid ng mundo kasi kakapranggot ang buhay natin dito. Ang buhay na tatahakin, ang in natin yung eternal life na nais ng Panginoon sa atin. Amen. In all this uh, uh, blessing, revelation from that verse, na tinuturo sa atin. Ibig sabihin, nung ginawa ito ni Jacob, lahat yan nagkaroon ng blessing sa kanya at sa kanyang pamilya. Kaya ibig sabihin, kung ito ay mayroong impact sa buhay ni Jacob, much more. Meron itong importansya sa buhay natin ngayon. Meron itong malaking katotohanan sa buhay natin ngayon. At ano nga ba yung purpose ng bakit natin pinag-aralan? So that we will build our own family altar. Ito yung ginawa ni Jacob na pwedeng gawin natin bilang paghahanda sa pagdating ng ating Panginoon. Ano nga ba ang dulot nito at hatid kung tayo ay magkakaroon, magbibuild ng sariling family altar? Una, ayan, sinamorize ko lang yan. In this verse, pinakita lang ko lang, pinidiscuss natin kanina. Una, what is family altar? Ano nga ba ang family altar, pastora? Pastora says, <laughs> A family altar or a systematic approach to devotion and religious instruction is a practice order, ordained by God. It is the responsibility and privilege of the parents to present the knowledge of God to their children. Instruction on God's Word was not optional. Hindi po option yung susunod tayo sa salita ng Diyos God commanded the children of Israel to diligently teach their children Sabi niya sa 2 Timothy 3:5 and that from childhood you have known the Holy Spirit which are able to make you wise for salvation through faith which is in Christ Jesus Amen So ibig sabihin ng family altar hindi yung physical na altar Amen. The concept of family altar, the concept of family altar can also be called family devotions. This is the time where the whole family can come together to read from the word of God, discuss the portion they have read, and spend some time in prayer and practically live it daily through the example of the parents. Hindi po natatapos yung family altar kung hindi isinasabuhay. Hindi pagkatapos na magbasa ng Biblia at manalangin, tapos na ang family altar. Dapat, unang-una, nakikita ng mga anak sa mga magulang yung kanilang binabasa. Amen? Sila ang unang magpapakita ng katotohanan ng kanilang pinag-uusapan. Kahit hindi natatapos ang family altar doon sa pwesto lang 'yun, isinasabuhay ang family altar. Amen. Kasi doon nag-uumbisa ang foundation ng mga bata para lumalim sila sa pagkakilala nila sa Panginoon. It is sabi ko nga, it is not physical altar with statues, images or idols. It means building into our schedule and routines the priority of guiding the family together by the leader of the family to focus on God. It can be held weekly or daily on a specific day and time agreed upon by the family members. Actually, nung tinuro ito sa atin ni Pastor na mag-build ng family altar, that was last year or early this year, nagtalaga kami sa aming pamilya. Every morning, every day to mga kapatid every morning before we have a, our breakfast magbabasa kami ng memory verse verse of the day pag-uusapan namin and then magpi-pray Doon namin pinapanalangin yung aming pamilya do namin pinapanalangin yung mga taong nila nilalagay sa amin so that makatulong tayo sa ating iglesia. so mga kapatid yung pagbabasa ng biblia hindi lang 'yung nag-e-end doon isinasabuhay ng magulang yung sinasabi, yung binabasa para makita ang example ng mga anak. So that ang mga anak mo, sila na din na mag maghahanap ng oras na yon para sa kanilang sa at, sa kanilang family altar. Ang kailangan lang is umpisahan ng magulang, umpisahan ng leader para ma-establish. Amen. So, why why family altar is important? Because God says so. Sinabi to ng Panginoon, He commanded it. Abraham to teach his children so that the following generation would know the Lord. Sabi niya sa Genesis, Genesis 8, 18-19, For I have not For I have known him in order that he may command his children and his household after him that they keep the way of the Lord so to do righteousness and justice that the Lord may bring to Abraham what he has spoken to him. Amen. Inutusan sa atin ng Panginoon na magkaroon tayo ng family altar. He commanded it. Kaya ano bakit importante? Because God said so. Amen. Family altar is the center of God's plan, God's plan for the happiness and progress of his children. The Bible teaches that God established families from the very beginning. Alam naman natin, di ba, ini-establish ng Panginoon ang pamilya. Start ba lang? And it shows us many examples of strong families. It also teaches how to have a loving and happy family. Kaya marami, di ba, ang dami natin lesson about the family. Raising our family. How to be in love with your family with your spouses, di ba? Napag-aralan natin na ang dami nating napag-aralan dito. Dahil napaka-importante sa Panginoon ang pamilya. Amen. Dito nag-uumpisa ang society. Family is the smallest part of society. Pero kung magulo ang pamilya, anong society meron tayo? Anong community meron tayo kung bawat pamilya ay magulo anong meron tayong community ngayon Amen That's why family is very important in God Kaya marami tinuturo sa siya sa atin It is therefore important It is therefore important It is a place. Ay, nasa na ako? Balik ka muna. Yan. Family is at the center of God's plan for the happiness and progress of the children. And then, in raising your family, it is essential that you create a culture that supports establishes spiritually and God consciousness in everything you do as a family. Sabi ko nga, ang dami nating lesson for them. Para dyan para i-guide how you raise your family. ba? Diba? How you raise your children. How to be a loving husband. How to be a loving wife. How to be an obedient children. Tinuro sa atin yan, mga kapatid. Because family is very important in God. It is a place, family altar is important because it is a place where we encounter God and connect Him at a deeper level. Sabi niya, sa 2 Chronicles 7.14 If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their, from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sins and their, heal their land. Kung siguro mga kapatid, pa may pamilya ang nananalangin sa ating bansa, God will heal, will hear our prayer and heal our land. Amen. Kaya napaka-importante na yung ating pamilya ay magdidip ang kanilang relasyon. Hindi lang tayo bilang individual, kundi bilang pamilya. Because pag nanalangin ang pamilya sa Ama, papakinggan tayo ng Panginoon. Amen. Family altar is a place of sacrifice and a PowerPoint to draw spiritual and supernatural strength. Kaya nang ki, ki Noah. So Genesis 8 20 21. Sabi dito, then Noah built an altar to the Lord and took of every clean animal and of every clean bird and offered burnt offerings on the altar. And the Lord smelled a soothing aroma. Then the Lord said in his heart, I will never again curse the ground for man's sake. Although the imagination of man's heart is evil from his youth, nor will I again destroy every living thing as I have done. Amen, 'di ba? Sobrang importante. Nakakapagpabago ng uh, judgment ng Panginoon. Never again daw. Nung nag-offer ng, na, na, naggawa nag ng altar si Noah at nag-offer para sa Panginoon, sabi ng Panginoon, hindi, hindi niya gugunawin ang mundo sa pamamagitan ng pagbaha. Kaya tuwing nakikita natin ang rainbow, that is the promise of God to Noah. Rainbow is the fulfillment of God's promise to Noah na ipapaalala sa atin na yung pagbaha hindi katapusan ng mundo. Kaya every time may baha dito sa Marikina, hindi pa po yung katapusan ng mundo. Amen? Kung nakakaras tayo ng pagbaha, kagagawan kasi yan ng tao, huwag po tayong mabahala. Manalangin tayo, nailigtas tayo sa baha, pero huwag tayong mabahala na end of the world na hindi po. Hindi gugunawin ng Panginoon ang mundo sa pamamagitan ng pagba at pinangako na na yan ng Diyos kay Noah. Remember the rainbow. Amen? Amen. Okay? Family altar is part because it is a place where we can teach the next generation to know God, to love Him, to serve Him, to honor Him, and to magnify God's great works and miracles. Amen? Doon lalalim ang pagkilala ng ating mga anak sa Panginoon. When we go to our family altar, doon lalalim ang relasyon nila sa Panginoon. It is a channel or, for, or portal of God's presence and bl blessing in the family. Kung baga, kung, kung sa pamilya ay mayroong kayong chat group, itong family altar ang chat group natin between God and our family. It is our portal. Amen? Kung nais natin makausap ang Panginoon, yung family altar ang ating portal, 'Di ba? Tayo kahit malalayo tayo, magkakahiwalay tayo, nakakapag-connect tayo dahil mayroong time Viber group, uh, chat group na parang naandiyan lang yung ating kapamilya kahit nasa malayong lugar. Yan din po. Family altar is our channel and portal of God's presence and blessing. And also, it is a meeting place with With God to receive new revelation, power, direction, and new ideas and wisdom at the right time. Amen. Family altars are altars raised up to pray for the, pa for the family. Your family altar is raised specifically to pray for your own family needs. Amen. For your own individual family and for the needs of other people around you as you feel led and directed by the Spirit of God. Family altars and what we do there have the power to shape and alter the destinies of the family. Amen. So it will deliver us from evil, oppression, addiction, and salvation of loved ones, of course, as we seek God. at the family altar. Without an altar, altar, the enemy would have his way in our families and in the lives of our spouses and children if we don't have a consistent family altar. Kagaya nangyari kay Jacob, nagkaroon siya ng laks. Doon sa verse 34. Kaya nagkaroon ng kaguluhan sa family, sa family niya. Kaya nung binalik niya sa verse 35, nagkaroon siya ng divine protection ang kanyang pamilya. Amen? So sabi niya sa Ishikel 18.4, Behold, all souls, all souls are mine. The souls of the Father as well as the soul of the Son is mine. The soul who sin shall die. Amen? So family altars are therefore important in shaping the destinies of family na nakita natin sa Genesis 24:60 and they and they blessed Rebecca and said to her our sister may you become the mother of thousands of ten thousands and may your descendants possess the gates of those who hate them di ba sa pamagitan ng altar na yon nagbago ang destiny ng pamilya ni Rebecca amen So, mga kapatid, starting may be easy. Starting, building a family, family altar. Madali lang. Exciting. But sustaining it may be challenging. O oh, excited, sige. Sabi ni Pastora, mag-start tayong family altar. And, to, and, to and tomorrow starts today. Mamaya, magkakaroon na kami ng family altar. Nakaka-excite yun. Pero how you sustain it? mahirap. The biggest challenge na may encounter natin dyan, pag nagkaroon tayo ng family altar, mga distraction. Minsan, yung mga anak mo, ayaw na. Minsan, ay, kasi tinanghali ng gising kung umaga ang inyong family altar. O kaya gabi, lumakad, uh, may, may pinuntahan. So hindi kayo makabuo ng family altar. Sabi nga dito, Family altar is a journey of molding both children and parents, especially in the area of patience and commitment. But if we are faithful, God will sustain it. Amen? Amen. So yan po ang ating lesson for family altar. And ang part to niyan, it will be handled by Brother Chris. Ito naman yung purpose of having family altar paano mag-umpisa, ano expected result ng family altar. Tayo po'y tumayo at tayo manalangin.